Hello everyone! Good morning po. Yan. Today ay pa 7th day na po natin. And see! Lots of bubbles. Super happy. Today, itetest na po natin kung ready na itong ating starter. Pero as you can see naman po, ang dami na niyang bubbles and nag-double in size na po siya. See all the bubbles there. Wow, super happy. Yeah, okay. Let's test. Ayan. To test po kung ready na ang ating sourdough starter. Ito, kailangan nyo po ng lukewarm water. And then, ang inyong sourdough starter, huwag nyo po siyang haluin muna. Hayaan nyo lang siya na ganyan. And then, kuha lang po kayo ng 1 teaspoon or 1 tablespoon. Kayo na po bahala. And then, gently, trap nyo lang po sa inyong tubig. So you can see, nagpa-float na po ang ating starter. So, ibig sabihin po ay ready na siya. Pwede na siyang gamitin pang bake. Isusulat ko po yung link kung saan nyo mababasa kung paano nyo aalagaan ang inyong sourdough starter and kung paano nyo siya gagamitin sa pag-bake. Okay, thank you po kasi sumubaybay kayo sa ating paggagawa ng sourdough starter. And kung may question po kayo, welcome po kayong mag-comment. Okay, thank you!